Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, "Wait the Lord!" Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, at sa ating pong lahat na narito, mga minamahal, mga kapatid, amen, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, amen, ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin siyang mapupurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Napakabuti ng Diyos sa bawat isa sa atin na kanyang mga pinili, tinawag, inihalal, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonika, kabanata po ay 5, talata po ay 18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay po, sinasabi ng ating binasa, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, kapag tayo nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, ang Diyos ay nalulugod sa bawat isa sa atin. Sapagkat, mga minamahal, ginaganap natin, sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang pagpapasalamat, ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Hindi lamang nanggagaling, mga minamahal, sa mga labi, sa mga bibig, ang salitang salamat, mga minamahal, kundi ipinapakita rin ito sa mga gawa, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, dapat tayo makita sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi po dapat tayo umabsent, mga minamahal. Amen? Na huwag po nating pabayaan, sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Amen? Huwag nating pabayaan, mga minamahal. Amen? Yung ating pong pagtipon-tipon, lalo na't ating namamalas, mga minamahal, na nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, kundi tayo mga aralan sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, huwag na huwag tayong umabsent, sabi niya, mga minamahal. Sabi ng beloved pastor, amen? Na, sapagkat, mga minamahal, amen, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sinasabi ng ating beloved parents in the Lord, araw mismo ng gawain. Subalit, hindi alam ang oras, mga minamahal. Hindi alam ang panahon, mga minamahal. Amen. Hindi alam kung Miyerkules, Biyernes, o kaya ay Linggo. Kaya dapat, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag tayong umabsent. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay makasama po sa rapture of the church, mga minamahal.
Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ito rin po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos sapagkat sa langit, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kahit isang segundo man lang, mga minamahal, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kahit dito sa lupa, mga minamahal, kung tayo rin po ay magsasama-samang magpupuri sa ating dakilang Diyos, tayo magkakaisa, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos malulugod sa bawat isa sa atin. Amen? Ang mahal na Panginoon, ang kanyang santong Espiritu, mga minamahal. Amen? Ibubuhos niya sa ating kalagitnaan. Amen? Tayo kanyang pupuspusin ng kanyang santong Espiritu, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Ang mga Israelita noong araw, mga minamahal, amen, kapag sila, mga minamahal, amen, ay nakikipagdigma, mga minamahal, amen, sa kanilang unahan, sa front line, mga minamahal, amen, naroon ang mga awit, umaawit sa mahal na Panginoon. Walang mga sandata. Anong sandata? Yung kanilang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya't sila'y pinagtatagumpay ng mahal na Panginoon. Si Haring David, 7 times kung magpuri sa isang araw, mga minamahal. Bilang isang pastol ng tupa, mga minamahal, amen, tagapag-alaga ng tupa, kapag may leon o oso na kumukuha sa kanyang tupa, kanya itong hinahabol, mga minamahal. Kapag ito'y kanyang nahabol, mga minamahal, kanya itong pinapangahan, sinusuntok, mga minamahal. Amen? Kanya itong kinikitlan ng buhay sa pamamagitan lamang ng kanyang kamao. Talagang napakapangyarihan, mga minamahal, ang pagpupuri. Amen? Kaya't kung tayo, mga minamahal, amen, ay may mga problema, gaano man ito kabigat, mga minamahal, amen, kahit yung mga karamdaman, gaano man ito kalala, mga minamahal, amen, yung ating mga pagsubok, gaano man ito kalaki, mga minamahal, amen, mga pagsubok na yan, amen, kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, amen, lahat ng ito, mga minamahal, amen, aalisin ng ating dakilang Diyos, amen, papagtatagumpayin tayo, yung ating mga problema, lulutasin, mga karamdaman, pagalingin, mga pagsubok, papagtagumpayin tayo ng ating dakilang Diyos. Lahat ito, mga minamahal, bibigyan ng kasagutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Bagamat ang problema, mga minamahal, amen, talagang dumarating sa ating mga buhay, hindi nawawala, mga minamahal, amen? Kapag tayo nagpuri sa mahal na Panginoon, lahat ito'y ating mapagtatagumpayan, mga minamahal. Amen? Kaya tayo magpuri, mga minamahal, ng ating buong lakas, ng ating buong puso, mga minamahal. Ang hinihiling na pagpupuri ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Sinasabing magpuri, magkaingay na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Laging may pag-aawitan. Amen. Yung pag-aawitan, may kagalakan, may kasayahan. Amen. May pagpapalakpak, may papadyak, pagsayaw, pagtalon, paglundag, paghiyaw, mga minamahal. Amen. Gamitin natin yung ating buong katawan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Doon sa dako ng Maynila, mga minamahal, walang kamay, putol ang isang paa, iisa lang ang kanyang paa, mga minamahal, subalit grabe kung magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tumatalon, lumulukso, mga minamahal, lumulundag sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Kahit tayong mga minamahal, amen, ay nihiling na tumayo o kaya lumuhod, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po ay malwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, Panginoon, at kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga
kahinaan, Pinoon, na amin po napagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Pinoon, langisan mo po ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Langisan mo po ang mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, Pinoon, mga beloved assist. Langisan mo po, Pinoon, ang magte-testify, ang beloved testimony leader, Pinoon, langisan mo po. Maging mga mag-assist sa patotoo, mga kukuha ng magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isa, Pinoon. Langisan mo po, Pinoon, ang special na papuring awitin na iaalay sa iyo ng pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po sila maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, Pinoon. Hallelujah. At patuloy kami nagsusumamo, Pinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Patuloy kaming lingapin, Pinoon. Patuloy kaming samahan ng iyong dakilang kapangyarihan. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Pinoon. Langisan mo po, Pinoon, ang mag-exalt ng giving na pagpalain mo po ang iyong matatapat na mga anak, Pinoon, na ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat isa. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual. Langisan mo po aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Pinoon. Hallelujah, ikaw pong magbigay ng minsay, magsilbing pagkain na amin nagugutom na kaluluwa. Buksan mo po aming mga pangunawa, kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita at ingatan mo po, Pinoon, ang aming mga minamahal magkapatiran sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, Pinoon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At ating pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Long. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dobling paggalang at laging naalala ng kanyang mga turo at aral ng ating ginagagalang-galang na Pastor Estrada Almeda at sa ating mahal na Assistant Pastor Lina Kuman Almeda. At ako din po'y bumabati sa aking kapwa mga manggagawa at sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, at ang pinamataas na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago po tayo umawit ng masasayang awitin, tayo po'y munang umawit ng isang mga lumanay na awitin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal,
at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Nagmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakban. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko'y pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilang. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay,
puso may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakban. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko'y pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iwan ng dusa at hirap, uuwi sa bayang marilang. Kung ang buhay mo ay puno ng problema, kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso'y huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung ang buhay mo ay puno ng problema, kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka, magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan, tila ba
wala nang katapusan, nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ako ay Kung malayo ako'y na sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasang. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, Lahat ng hirap ay naparaan. buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong mamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan,
doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinumang mahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinumang mahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinumang mahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Kami ay aawit, kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman
ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong pupunin na. Amin ka na makikita, tayo magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay kalapit na, kami iyong bubulin na. Amin ka na makikita, at tayo magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya
kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Jesus got a hold of my life and I won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got to my soul. I used to be alone inside, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and I won't let me go. Jesus got a hold of my life and I won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got to my soul. I used to be alone inside, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and I won't let me go. Everybody to know, everybody to know, everybody to know. Oh, Jesus is. Everybody to know, Everybody ought to know. everybody to know, Everybody ought to know. everybody to know, Everybody ought to know. oh, Jesus is. He's the lily of the valley, He's the bright morning star, He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know, oh, Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know, oh, Jesus is. He's the lily of the valley, He's the bright morning star, He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For His blessed, for His blessed, the praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. This of the light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. No one, this of the light of mine, I'm gonna let it shine.
Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet glow. This of the light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this of the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet dawn. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet dawn. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Tawag ng aking kaibigan ang tunay na inaasam. Pagdusay di na kailangan dito sa sanlibutan. Paan sa gitna na kaguluhang di magkayanan, sukat kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. O kay raming sagabal ng aking kang paglingkuran, diablo nga'y nagagaling pagka siya'y di ko na alam. Jesus ng aking buhay, ngayon magpakailanman, akin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangarap. Kapayapaan sa gitna na kaguluhan di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna na kaguluhan di makayanan, pagsubok at kasaganaan,
ito'y atin ang natutunan. Minsan ako ay nagpapahangin sa isang bulaklak, ako'y napatingin kay ganda ng kulay, puno ng buhay. At para bang nagsasabi, ang Diyos ang may gawa sa atin. Oh, kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit. Lagi na nagkamusin, may sanggol na narinig, siya ay umiiyak, ina'y hinahanap ng aking maalala. Ang sabi sa Biblia, ang kaharian ng Diyos ay para sa kanila. Oh, kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit. Ay Diyos na nagkamusin. Minsan ako ay nagpapahangin sa isang bulaklak, ako'y napatingin kay ganda ng kulay, puno ng buhay. At para bang nagsasabi, ang Diyos ang may gawa sa atin. Oh, kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit. Diyos na lagi nang nagkamusin, may isang sanggol na aking narinig, siya ay umiiyak, ina'y hinahanap ng aking maalala. Ang sabi sa Biblia, ang kaharian ng Diyos ay para sa kanila. Oh, kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit. Ay may Diyos na lagi nang nakamasid. Si Kristo ay nananawagan, ito'y iyong pinakinggan. Buong buhay mo'y inilaan, pang siya ay paglingkuran. Ngunit ika'y pinagtawanan sa nasisiraan ang iyong mga kaibigan sa isang naglayuan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta si Kristo ang paglingkuran. Lahat sila ay nanghihinayang, bakit ka nagkaganyan? Hindi nila nalalaman, si Kristo ang iyong yaman. Ngunit ika'y pinagtawanan sa pag-akala ang iyong mga kaibigan isa-isang naglayuan. Okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang,
basta't si Kristo ang paglingkuran. Si Kristo ay nananawagan, ito'y iyong pinakinggan. Buong buhay mo inilaan upang siya ay paglingkuran. Ngunit ika'y pinagtawanan sa pagkakalang nasisiraan. Ang iyong mga kaibigan, isa-isang naglayuan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I am a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I am a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na magkapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay manggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay manggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay manggagaling sa'yo. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya,
luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo, pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, tayo kanyang nilalang, purihin siya. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Puring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Buawit sa kalipay, diha sa Ginoo. Buawit sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mupagpag sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupagpag sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulukso sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, buawit sa kalipay, diha sa Ginoo. Muawit sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, mupagpag sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupagpag sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah, musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Musinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Og dayguntang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing.
Hallelujah. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, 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 oh, ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, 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 oh, tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. O purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulang, masasamang espiritu pinalaya. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tanging magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, na ginawa ng Diyos. Tanging magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa, tanging magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tanging magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng
Sasaya-sayaw, iinda-kinda, sasaya-sayaw katulad ng bata. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinda-kinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. Sasayaw-sayaw, iinda-kinda, sasayaw-sayaw katulad ng bata. It's the Holy Ghost sa that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost sa keeping me, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord po. Dito po nagtatapos ang masayang awitin. At bago po tayo darako sa ating mga solemn na awitin, tayo po'y pangunahan ng ating beloved Elder Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Long. Amen. Sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. At bago po tayo umawit mga minamahal ng malumanay na awitin, tayo po muli ay sama-samang manalangin mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo, to the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda, maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo, Malapinoon, na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang sa man kami nasumpungan, Malapinoon, sa aming po mga kahinaan na amin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa. Hallelujah, kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong abang lingkod, Malapinoon. Hallelujah. Maging mga espesyal na papuring awitin, Malapinoon. Gamitin mo lamang po, maging daluyan na yung mastaganang pagpapala sa bawat isa, Malapinoon. Aming hinihiling, sinasamo, Malapinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. To the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, kasout, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
before you today. And there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. All the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my sickness and gave me your life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach heart,
just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Uri Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-raming ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aking tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin sa
sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, sundin ang loob mo. Hangarin ko, loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin sa mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diligid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagaling?
Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart, oh, my heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord.
will love you with all my heart. I will give my all to you. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love you. With all my heart, I will give my all to you. With all my heart. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kung nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng daigdig. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas.
Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalbutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal
magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod mo ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahangang ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya
na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaang araw ay di sumikat. Patag na ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay ka ngang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natataging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili,
mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaling. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita utos mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ay ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig,
kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, na sa akin ay ipinahiwati, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wanted revenge. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, it'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, all be gone. There's a whole lot of people going home. Ang buting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang buting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng bundong madilim. O tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng bundok madilim. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. He's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind.
but nothing I tried kept me satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around. Find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah! Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible. Just like the Bible said. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta. Awitan sa saliw ng alpa at lira. Sa pagtunog ng tambol. Hallelujah! Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpa at lira. Sa pagtunog ng tambol, amen, hallelujah. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, gawa ko tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purihin siya. Purihin, purihin siya,
It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos sa pagkilos niya po sa ating banal na kalagitnaan at tunay po na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po muli ay pinagkatipon sa araw na ito. Ating pong midweek service na pananambahan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa magandang panahon na pinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos na tayo pong lahat ay magkaisa sa pamamagitan po ng ating pong paglilingkod sa Kanya, sa pamamagitan ng pagpupuri. Tayo pong lahat ay nagagalak na tayo po sa araw na ito ay muli po makapagsamba at makapagpuri sa ating dakilang Diyos. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ating dakilang Diyos. At bago po tayo darako po sa ating pong pakikinig ng mga patutuo, tunay po mga minamahal, ako po nagpapaabot po ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpasalamat, dakilang pagsamba, ang karangalan, ang kadakilaan, ang kapangyarihan at ang pagpapala ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ganoon din po mga minamahal, ako nagpapaabot sa ating beloved parents in the Lord. Aking inaalala ang kanilang mga iniwang mga aral at turo po sa bawat sa atin at ganoon din po mga minamahal sa ating beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lena Salmita, ating beloved Mama Tir, at ganoon din pong pagbati na magandang hapon po sa lahat po ng Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po ako po bumabati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga kasama nating mga beloved elders, beloved mga workers, beloved instrumentalists, at ganoon din po mga minamahal sa lahat ng mga kapatiran, baguhan at datihan, at ganoon din po sa ating mga bisita. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, ako po bumabati po sa lahat po ng mga taga-subaybay sa araw na ito po sa ating live streaming, sa ating YouTube channel, sa YouTube at Facebook. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan ang ating banal na gawain ito pinapapanood, Luzon, Visayas at Mindanao. At ganoon din po mga minamahal sa iba't ibang lugar sa ibayong dagat. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magdarako mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalang patutunan ng mga minamahal na kapatid, tunay po mga minamahal na tandaan po natin na tayo po mga minamahal bilang mananampalataya at kinakailangan po na sa bawat yugto po ng ating banal na gawain, kinakailangan po natin mga minamahal ating pong pasalamatan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon at tunay po mga minamahal, kinakailangan po natin ang Diyos nating pinaglilingkuran, kinakailangan po natin siyang pasalamatan.
luwalhatiin sa bawat minuto at oras po ng ating buhay. Nang sabi ng bawal na kasalatan, dito po sa Aklat ng Awit, chapter 66, verse 16, ang sabi po rito mga minamahal, kayo'y magsiparito at dinggin ninyong lahat na nangatakot sa Diyos at ipapahayag ko kung ano ang kaniyang ginawa sa aking kaluluwa. Tunay po mga minamahal, bawat mananampalataya na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon na kinakailangan po natin ihayag, tayo po magsiparito upang ating pong salaysayin, upang ating pong ipahayag mga minamahal at ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ang tatak mga minamahal ng mga Kristiyanong totoo na mga tinawag ng Diyos at tinawag niyang mga anak niya, na tayo po magpasalamat sa bawat minuto at oras ng ating buhay por ating pinamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Apostol Pablo mga minamahal, ang kanyang buong panahon mga minamahal, ang kanyang buong buhay mga minamahal, sa Apostol Pablo mga minamahal, siya po mga minamahal ang nag-isang apostol mga minamahal sa kanyang buhay mga minamahal. Tunay po mga minamahal ay siya po ang pinakamataas na antas mga minamahal sa lahat ng apostol mga minamahal, sapagkat siya po mga minamahal habang nasa bilangguan, siya po mga minamahal nagsusulat mga minamahal sa lahat ng mga ating mga kapatid sa pananampalataya. Sa Apostol Pablo mga minamahal, wala po siyang sinayang na sandali, wala siyang sinayang na panahon, wala po siyang sinayang na oras. Lahat ng kanyang buong buhay mga minamahal ko ay kanya pong pinahayag. Siya po'y nagpatutuo, siya po'y nangaral, siya po mga minamahal ay nag-share mga minamahal na kung saan mga minamahal mayroon pong kaligtasan ang bawat tatanggap at mayroon pong kagasaganaan ang bawat lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po si Apostol Pablo mga minamahal, siya po mga minamahal ko, isang bahagi po mga minamahal, isa pong tunay na manampalataya na nagbahagi mga minamahal ng kanyang buong tunay na buhay mga minamahal bilang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi niya mga minamahal, daw po natin ikahiya ang pagpapatutuo. Ang sabi po ng ikalawang Timoteo, talatang 1 hanggang 8 mga minamahal, ang sabi niya, wag po natin ikahiya ang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ating dakilang Diyos at tunay po mga minamahal. At narito po mga minamahal, yung pong mga naka-line up na mga pinagpalang mga kapatid sa hapong ito na magbabahagi ng kanilang mga pasalamat at patutuo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Apong pinaghahanda po ating beloved brother Fernando de Guzman, pangalawa po ating beloved sister Mian Bakuyag, pangatlo po ang ating beloved brother Raymond Bakod, at ang pang-apat ang ating beloved sister Corazon Juan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, tayo po pinagpala sa hapong ito. At ito po mga minamahal, itinatawagan ating beloved brother Fernando de Guzman. Kung siya na po'y handa mga minamahal, siya po ang unang magbubukas ng una po nating bahagi ng patutuo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord mga minamahal. At ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, at ganun din po sa pag-alaala, turo at aral na iniwan sa atin, beloved, Honorable Pastor Weldy Almeida, at ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa lahat ng angkan ng beloved Almeida family, beloved children, apo, manugang. Praise the Lord po mga minamahal, at ganun din po sa ating mga beloved preachers, beloved brethren, beloved pastor, hapon na po sa ating lahat mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating Diyos na buhay sa ministeryo pong ito mga minamahal.
dalawang linggo rin po akong nawala dito sa mga minamahal. Naroon po ako sa dako po ng mga aldan, mga minamahal, sapagkat ginagawa ko po yung bahay ng aking pamangkin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po hadlang, mga minamahal. Ako po rin ay dumadalo Wednesday, overnight, and Sunday, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon, narito po ulit ako, mga minamahal. Baka sa susunod, tatawagin na naman po ako, mga minamahal. Kaya ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, bago ko po rin nakilala ang ating Diyos na buhay sa ministeryo pong ito, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal. Siya po ang unang naganyaya sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yon, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dito sa gawain ito, mga minamahal, at dati-dati rin po ako, mga minamahal. Lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Bali 30 years po kami doon, mga minamahal. Isang minahan po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat 6 po kaming magkakapatid, may kanya-kanyang trabaho, mga minamahal. Ngunit wala pong kapayapaan sa aming tahanan, mga minamahal. Nasa amin ang lahat ng bisyo at sa karamdaman, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, maaga po akong nagkabisyo, mga minamahal. Nasa akin na po ang lahat ng bisyo ng isang kabataan, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, pakikipagbarkada, mga minamahal. Natuto na rin po akong kumitihit ng mga marijuana, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan sa aking kabataan, wala pong kagalakan, mga minamahal. Nasa hirap po kami ng buhay at sa karamdaman, mga minamahal. Hanggang sa isang araw, ako po ay umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. Siya po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang sinabi ko po, ako inyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nagpatuloy sa gawain ito, year 2000, mga minamahal. Nandun po, unang naramdaman ko sa ating pinakamamahal, yung pong kagalakan na sa aking puso, mga minamahal. Yung po ang una, mga minamahal. 3 beses po akong dumadaluyan, mga minamahal. Dahil naramdaman ko po ang kagalakan at kapayapaan sa aking puso at isipan. Yung bisyo ko po na napakatagal na alipin ng bisyo, mga minamahal. Ito po sa pamamagitan ng pagdalo, mga minamahal, pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa unat dalangin ng ating minamahal, Pastor Weldy Almeida, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay unti-unti pong binago ng Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ganun din po ang aking karamdaman. Gawa ng aking bisyo, mga minamahal, migraine ito, mga minamahal. Pag sinusumpong ito, halos mabiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Minsan po nangyari sa akin ito, mga minamahal. Halos mamatay po ako sa sakit ng ulo, mga minamahal. Subalit, ang Diyos na ministeryo pong ito, mula nang tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating minamahal na mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, instant po itong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hanggang sa oras pong ito, ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos ay nasa aking puso, mga minamahal. Ang ilaw ng buhay ay nasa atin, mga minamahal. Kaya ang bawat galaw natin, mga minamahal, ang Diyos ay nasa ating puso. Hindi na tayo pwedeng makihalo-bilo sa mga sanlibutan ito, mga minamahal.
Kaya magtiis po tayo mga minamahal sa lahat ng kahirapan. Mapagtagumpayan natin ang pananampalataya natin sa mahal na Panginoon na siyang nagbigay sa atin sa cross ng Kalbaryo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng buhay at kagalingan, mga karamdaman, mga minamahal. Kaya payapaan, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat din po, mga minamahal, sa mga pagpapalang pisikal, espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Purihin po ang pinagmamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po, mga minamahal, wala pong kalugihan ang paglingkod sa Diyos, mga minamahal. Lahat po yan ay may pakinabang po sa bawat sa atin, mga minamahal. Yan pong katunayan, mga minamahal, kapag naglingkod sa Diyos, mga minamahal, may katugunan, mga minamahal, may pagbabago, may kagalingan, at higit sa lahat, may kaligtasan doon sa buhay na walang hanggan. Purin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay magpapatuloy po sa pakikinig. At bago po ang lahat, mga minamahal, mayroon po tayong birthday greetings dito, mga minamahal. Bumabati po ang lahat ng happy birthday po sa ating beloved elder, Brother June Amaro. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbati ay nagmumula sa pamunuan ng GMCM San Carlos City, Pangasinan Outreach, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nir, ating beloved Ate Vines Nir, sa lahat po ng mga manggagawa sa ubos na natin pinakamamahal na Panginoon, mga beloved choir members, mga nating mga kapatiran, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Happy birthday sa ating beloved elder, June Amaro. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuko. Handa na po ang ating beloved sister, Mian Bakuyag. Atin po siyang binibigyan ng pagkakataon at sunod po ang ating beloved brother, Raymond Bacod. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabat ng dobleng paggarang sa ating Prince in the Lord at sa maturo at aral ninawan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat ng pastoral workers, elders, at sa inyo po mga kapatiran sa mapagbagong magandang hapon po sa inyo lahat. Ako'y napupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako'y binigyan na po ng pagkakataon upang ibahagi po ang mga kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. At ako'y napupuri, napapasalamat po din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, dati-dati din po ay hindi rin po ako marunong magsuot ng may kabanalan. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nang makakilala po ko sa banal na gawain. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ayan din po na tumanggap ako sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kanyang kahabagan po, ayan din po, mga minamahal, ako rin po ay unti-unting nakasunod ng may pagsuot ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po ako napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, mga minamahal, nung unang himala, pakita po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay ay yung makumbulsyon po yung aking beloved son, mga minamahal. Ayan po natin yung aking beloved son na yun, mga minamahal, talagang nawalan na po ng buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang tang aming ginawa lamang po, mga minamahal, kami lang po ay nagpatuloy na puri, humining habag kapatawaran sa aming pagkakasala, humingi ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus through the prayer of our evangelist Pastor Willie Almeda. Sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung batang walang pong buhay na yan, mga minamahal, ito po yung nagising at umiyak at humingi po ng dere. Kaya bus-bus ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ayan po ang dahilan kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ganun din po, mga mahal. Last year lang din po, mga mahal, ako rin po ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y napupuri na papasalam po sa kanya dahil sa paalala na yan po, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na ako'y nagkaroon po, mga minamahal, ng bukol po sa bahagi ng
bahagi ng aking katawan. Nung una po mga minamahal, isa pa lang po yan mga minamahal. Nung pina-ultrasound ko po ito mga minamahal, naging 3 po ang lumabas na resulta po ng ultrasound ko. Pwede daw po itong cancerous at non-cancerous mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, di pa yun nagtatapos. 2 to 3 days po yun mga minamahal pagkalabas po ng ultrasound ng bukol po na yun mga minamahal. Andyan po na sa aking bus, mayroon din po tumubo sa labas niyan mga minamahal. Iba lang po sa loob, iba lang din po sa labas niyan mga minamahal. At pasintabi po sa mga kumakain. At andyan po nga minamahal na ayun nga po mga minamahal, ayun yung naging dahilan mga minamahal sa labas na may tumubo and mayroon na rin po mga minamahal na tumutulo na likido dyan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, humingi po ako ng backup prayer sa dako ng pastoral at andyan po nga minamahal dito po at ako'y pinayuan nga po ng ating beloved Kuya Opi nang sabi po sa akin na mag-alay lang po daw ako ng ayuno at ang tanging ginawa ko lang po mga minamahal ay sumunod hanggang sa umuwi nga po ako dito sa dako ng Pangasinan at pinagpatuloy po ang pag-ayuno at pagdalo ng 3 times a week at andyan din po ang pagpupuri sa ating pinakamamahal Princess at humingi ng habag kapatawaran at ganyan din po mga minamahal at ako'y nag-desire lamang po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Princess na sabi ko gusto ko pong dumalo ng 51 first year's anniversary sa Dapo ng Manila at alam niyo po mga minamahal ang himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Princess. Alam niyo po, 1 week po yan before ng anniversary po sa Dako ng Manila. Alam niyo po, mami, ito po pinag-close po ng ating pinakamamahal may tumutulo na likido kay lubos-lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Princess niyang kagalingan na pinagkalob niyo po sa akin. At ako rin po nagpapasalamat sa lahat-lahat na papapala na aming natatanggap mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na papapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Princess po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Mian Bakuyag sa pinagpalang patutunayan. Mga minamahal, tunay po na napakalapit ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat mananampalataya. Kapag ikaw ang naglingkod, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng bagay na ating pong hihilingin sa Diyos, yan po ay pagkakaloob niya, mga minamahal. Ang sabi ng bawal kasalatan, ang mananampalataya mabubuhay sa pamamagitan ng kanya pong pananampalataya. Ang bawat mga Kristiyano, mga minamahal, tayo po ay nabubuhay na po sa pananampalataya. Tayo po ay manampalataya sa Diyos na tayo pagagalingin, manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na lahat ng mga bagay ay lulutasin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa pamamagitan po ng kanyang dakilang kapangyarihan. Amen. Purihin po dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal at para po mga minamahal, para hindi po tumagal ang ating oras mga minamahal, akin na pong pinaghahanda ating beloved brother Raymond Bakot, kung siya po'y handa po sa kanya pong pagkapasalamat sa ating pinakamamahal. Ating pong pakinggan kanyang patuto. Amen. Amen. Praise the Lord. The highest praise, glory, honor belongs to our Lord Jesus Christ. Hallelujah. We give double honor and respect po to the man of God. Hallelujah. Hallelujah. And we will never forget a blessed memories and teaching to our beloved parents in the Lord. Hallelujah. With greetings din po to our beloved children po ng ating mga pastor. Hallelujah. Ganyan din po sa ating po mga beloved co-workers, beloved preacher, beloved choir. Hallelujah. Beloved instrumentalists. Hallelujah. Sa ating po mga kapatiran na narito, maging sa live webcast through internet na umaantabay. Hallelujah. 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 Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon sa gintong pribilehiyo muli na ako po ay makatayo sa kanyang banal na harapan. Hallelujah, upang magpasalamat, hallelujah, sa riwain ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Unang-una na po, pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung aming pong pagbiyahe came from Pampanga patungo po rito, mga minamahal. Talagang, hallelujah, napakasarap, mga minamahal, na makarating muli, mga minamahal, sa lugaring ito sapagkat sa hindi po nakakaalam, mga minamahal, ako rin po ay na-assign sa lugaring ito year 2014 po, mga minamahal, na talagang ako po ay masaya, mga minamahal, at nagagalak ang aking puso na kayo po ay makadaupang palad muli, hallelujah, sa lugaring ito, na tayo po ay nagpupuri, sumasamba sa totoong Diyos, mga minamahal, hallelujah. Amen. Nagpapasalamat po kami sa ating mahal na tunay nga po, mga minamahal, at bagamat medyo may kalayuan ang aming pong pinanggalingan, mga minamahal, hallelujah, ngunit yung pag-iingat,
patnubay, gabay ng ating mahal na Panginoon sa amin na kami po ay nakarating na malalhati sa lugaring ito. Hallelujah, pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon na bagamat sa tignagal-tagal mga minamahal ng aming paglilingkod, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, sapagkat na-save po ang aking pong beloved parents, mga minamahal, year 1985, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, na kung saan taglay po nila, mga minamahal, ang walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Hallelujah. Maging yung aking pong beloved father, mga minamahal, yan po ay may sakit na nervous breakdown, mga minamahal. Hallelujah. Maging yung aming pong wala po kaming tahanan, mga minamahal. Hallelujah. Na kung saan, hallelujah, yung ayon po sa patotoo po ng aking pong mga magulang, sila po ay natutulog lamang po sa isang plaza, mga minamahal. Hallelujah. Talagang ang hirap ng buhay noon, mga minamahal. Ngunit isang araw narinig nila, mga minamahal, ang paanyaya ng ating mahal na Panginoon sa pamagitan, mga minamahal, ng banal na gawain na ito, mga minamahal. Nakilala nila ang tunay na Diyos, sa totoong Diyos, sa banal na ministeryo ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Simula na kanilang mapaglingkuran, mga minamahal, ang ating malapit sa banal na ministeryo ito. Kami po, maging ang aming pong buhay sa bayan ay pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Unang-una na po, mga minamahal, nagkaroon po kami ng sariling tahanan. Hallelujah, yung aking pong mahal na ama, mga minamahal, na dati-rati may sakit, yan po ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, maging yung aking pong mga kapatid, mga minamahal, ito po ay nasa ibang bansa na rin po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging abang lingkod po, mga minamahal, na kung saan dati-rati rin po, mga minamahal. Bagamat ako po ay laki na po sa banal na gawain, mga minamahal, ako rin po ay nawalay din sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil nga po sa aking pong nakakasalamuha, mga minamahal, ng mga bilang kabataan, mga minamahal, natuto po akong mag-inom, natuto po akong manigarilyo, hallelujah, magsugal, hanggang sa natuto na rin po akong mag-take ng drugs, mga minamahal, hallelujah, na kung saan, dahil nga po sa wala na po kung hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal, hallelujah, na hanggang sa ako po ay binigyan ng paalala ng ating mahal na Panginoon na ako po ay nagkaroon po ng sakit, mga minamahal, na acute ulcer, at the same time tuberculosis, na kung saan, mga minamahal, hallelujah, na ako po ay nag-blow na po ng dugo, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, yung aking pong isinusuka, mga minamahal, halos mapuno ko po, mga minamahal, yung timba na ginagamit po sa isang construction, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, hallelujah, kami po ay walang tinik na gamot, mga minamahal, na sa unat panalangin ng ating minamahal at kinagalang malapastor, mga minamahal. Ako po ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Gayon din po, mga minamahal, naalala ko rin po, mga minamahal, yung mga patotoo po ng mga naunang mananampalataya, mga minamahal. Hallelujah. Na ang patotoo po nila, mga minamahal, ay kung saan yung patay po ay binubuhay ng ating mahal na Panginoon. Maging abang lingkod po, mga minamahal, dahil nga po sa aking sakit, mga minamahal, pag yan po ay nagsabay, mga minamahal, na ako po ay natake, mga minamahal, yan po ay talagang halos nagdideliryo po ako, mga minamahal. Dumating po yung time na ako po ay nawalan na rin po ng buhay for almost half hour po, mga minamahal, kalaating oras, na ako po ay nawalan na po ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ang sabi po ng amin pong mga kapitbahay, hallelujah, bakit hindi na raw po ko dalhin sa purinarya dahil ilang halos kalahating oras na nga po kung walang buhay, mga minal. Ngunit ang sabi po ng aking pong mga magulang, dito niyo po mapapatunayan kung gaano katotoo ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Na kung saan, mga minamahal, ako po ay nilehans ng aking pong mga magulang, kasama po ang aking mga mahal na kapatid, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, sa paglihan sa akin, anong himala ng ating mahal na Panginoon. Nung dating walang buhay, binalik muli ang buhay ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Maging yung aking pong beloved daughter, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay dead on arrival, mga minamahal, hallelujah, sa dako po ng Apalit, Pampanga, dahil yan po ay nilalagnat, talaga pong kinukonvulsyon, mga minamahal. Habang kami po ay nagpupuri, mga minahal, sa dako po ng outreach po ng ating pong banal gawain, sa dako po ng Apalit, hallelujah, ako po ay napunta po ron sa chapel, mga minahal, at yung aking pong mag-ina, mga minamahal, ay naiwan po sa bahay po ng aking pong mahal na biyanan, mga minamahal. Hallelujah.
laking gulat ko pagkatapos pa lamang po ng aming pagpupuri ng madaling araw dahil madaling araw po ng Sunday yan, mga minamahal. Tumawag po yung aking pong beloved wife, at sabi niya, umuwi ka kagad sapagkat napakataas ng lagnat ng aming pong mahal na anak. Tunay mga minamahal, pagdating ko po ron, mga minamahal, nilans ko po yung bata, mga minamahal. Hallelujah. Nakaramdam po siya ng kaginhawahan. Hallelujah. At nung kami po ay nakatulog, mga minamahal, hallelujah, nagisnan ko na lamang po yung aking pong mahal na anak na nanginginig. Talagang tumitirik na po yung mata, mga minamahal. Bilang isang magulang, talagang napakasakit na makita sa ganong kalagayan ng iyong mahal na anak. Tunay mga minamahal. Ang sabi po ng aking pong beloved Hipaga, sabi niya, bakit hindi na raw po dalhin sa ospital? So, bilang isang ama o magulang, mga minamahal, sinunod ko po yan dahil nga po ang aking pong mga beloved Hipag, ang aking pong beloved biyanan na hindi pa po sila nakakapaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Tunay mga minamahal, pagdating po namin doon, mga minamahal, sa ospital, pinagalitan pa po ako ng doktor, mga minamahal. Sabi nila, bakit ngayon lamang po namin dinala yung bata? Hallelujah. Paglabag ko pa lang, mga minamahal, yung bata, mga minamahal, sa higaan po na pasyente, ito po ay umihi na napakarami, mga minamahal. So sa aking pong pagkakaunawa, mga minamahal, dahil nung ako po ay na-assign po sa dako po ng main, mga minamahal, na ating pong main church, mga minamahal, hallelujah, sa tuwing kami po ay nagkakaroon po ng pray over, mga minamahal. Pagka ang napupuntahan po namin, mga minamahal, ay nasa ganong kalagayan, mga minamahal, dinideclare na po talaga ng doktor na ito po ay patay na at wala na pong pag-asang mabuhay. Ngunit tunay, mga minamahal, sa tao walang pag-asa. Mawalan man tayo ng pag-asa, mga minamahal, ngunit sa Diyos na ating kinikilala, mga minamahal, sa banal na ministeryo ito, punong-puno ng pag-asa, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, hallelujah. Paglehans ko sa bata, mga minamahal, tunay, mga minamahal, pag-angat ng aking mga kamay, hallelujah, binuhay muli ng ating mahal na Panginoon, ng aking mga mahal na anak. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal, himala. Tunay, mga minamahal, sa talambuhay ba lang daw po nila, mga minamahal, ngayon lamang daw po sila nakakita ng ganun, mga minamahal, na himala. Ngunit ang sabi ko, pangkaraniwan na lamang po sa amin yan, sapagkat ang Diyos namin na pinaglilingkuran sa banal na ministeryo ito, mga minamahal, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen! Tunay, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos po nun, mga minamahal, hallelujah, nilabas po namin ang aming pong mahal na anak. Hallelujah. Simula noon hanggang ngayon, mga minamahal, hindi na po yan inatake, mga minamahal, ang aking pong mahal na anak, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po nun, mga minamahal, hallelujah, habang ako po, mga minamahal, ay sinasabihan po, mga minamahal, na ako po ay bumalik na bilang isang manggagawa dahil matigas po ang aking puso, mga minamahal. Talagang tinatanggihan ko po yan, mga minamahal, dahil sa ang aking pong katwiran, mga minamahal, ayaw ko pong maranasan ng aking pong magiging pamilya, mga minamahal, kung ano po yung amin pong naranasan, mga minamahal, bilang isang manggagawa. Bagamat mahirap, mga minamahal, bilang isang manggagawa, ngunit nariyan ang kagalakan, mga minamahal, ay binibigay ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa madaling salita, mga minamahal, ako po ay nagtrabaho, mga minamahal, bilang isang aircon technician, at the same time, isa po akong taxi driver. Pagka wala po akong project, mga minamahal, ako po ay bumabiyahe bilang isang taxi driver, mga minamahal. Dumating po yung time, mga minamahal, na sinubok muli ng ating mahal na Panginoon ang aking pananampalataya, na kung saan, mga minamahal, ako po ay hinold up, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Maalala ko, mga minamahal, noong time na yan, mga minamahal, may sumakay po sa akin, mga minamahal, na 3 tao, 2 babae at 1 lalaki. Nakasuot po sila ng uniforme, mga minamahal, na bilang isang trabahante ng isang bangko, mga minamahal. At ang sabi nila, dadalhin ko po sila, mga minamahal, sa Molino, mga minamahal. So, yung time na yun, mga minamahal, ginagawa pa po, mga minamahal, yung daan po ng Molino, mga minamahal. So, pagkatapos po nun, mga minamahal, hallelujah, habang binabagtas po namin, mga minamahal, yung Molino Road, dahil yan po ay napakadilim, mga minamahal. Sumenyas po yung isa, mga minamahal, sabi niya, kuya, pwede pong itabi. Hallelujah, sapagkat siya po ay CCR, mga minamahal. Hallelujah. So, bilang isang lalaki, mga pinagbigyan ko, yung pala, mga minamahal, ay hudyat na po pala na ako po ay hold upin na, mga minamahal. Sa madaling salita, ako po ay pinalo, mga minamahal, ng baril sa aking batok, mga minamahal.
Hallelujah. At ako po ay sinilid, mga minamahal, sa isang compartment. Hallelujah. For almost 3 nights and 3 days, mga minamahal, kung iisipin, mga minamahal, ako po ay tuguan, mga minamahal, walang malay, mga minamahal. Ngunit anong himala ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal? May ginamit po siyang isang bata, mga minamahal, na upang ako po ay matagpuan, mga minamahal. Hallelujah. Talagang pinagpala po ko ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil nga po sa ganong kalagayan, mga minamahal, talagang masasabi ko, mga minamahal, marahil ako po ay patay na, mga minamahal, dahil ngunit, mga minamahal, hallelujah, meron po tayong Diyos, mga minamahal, na tinatawagan. Meron tayong propeta sa katauhan ng ating minamahal at ginagalang malapastor, mga minamahal. Ako po ay pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At pagkatapos po noon, mga minamahal, hallelujah, ako po ay lumapit sa isa pong beloved ordained preacher. Ako po ay nagpa-counsel. At sabi niya, Brad, bumalik ka na bilang isang manggagawa. Ngunit sabi ko, hallelujah, tsaka na lamang po, mga minamahal, hallelujah. At dahil nga po pinapatagas ang aking puso, mga minamahal, hallelujah. Muli ako po ay nagtrabaho, mga minamahal, hallelujah. Dumating po yung time, mga minamahal, na ako po ay pumasok sa trabaho ng aking pumahal na ama, mga minamahal, na kung saan sa Malabon Fishport, mga minamahal. Hallelujah. Noong time na yan, mga minamahal, may hinahanap po silang ID, mga minamahal. Ngunit, sabi ko, wala po akong ID maipakita, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, sabi ko, ang aking pong ID ay isang aircon technician ID lamang po ang aking dala. At sabi niya, bakit ako nakapasok? Sabi ko, sir, hindi wala pong sumita sa akin, mga minamahal. At akala ko okay na, mga minamahal. Nung pagkalagpas ko po doon, mga minamahal, ang sabi niya po sa akin, sandali lang, kung gusto mo, yung kinakain ko, mapunta sa mukha mo. So bilang isang lalaki, mga minamahal, ayaw naman po namin, mga minamahal, na masabihan ng ganun, mga minamahal. Sa patuloy, mga minamahal, na amin pong diskusyonan, mga minamahal, dumating po yung time na kami po ay nag-away, mga minamahal. Ako po ay kanya sinuntok, mga minamahal. Dahil siya po ay gwardiya, mga minamahal. Dali-dali niya po, mga minamahal, kinuha yung baril, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, yung patotoo ng ating po mga naunang mga mananampalataya, mga minamahal, na kung saan, hallelujah, pagka po sila ay binabaril, mga minamahal, hindi po sila tinatablan ng baril, mga minamahal, o ng bala, mga minamahal. At naalala ko rin, mga minamahal, ang pangaral ng ating minamahal at ginagalang malapastor, na sa oras ng kagipitan, na sa oras ng panganib, tawagin mo ang ating pinakamamahal. Hallelujah! Sambitain mo ang katagang, hallelujah! Praise the Lord! Isang tiyak na bagay, pag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Sumuli, mga minamahal, aking pong itinaas ang aking pong mga kamay. Bagamat maraming tao, mga minamahal, hindi ko ikinaya ang aking pananampalataya. Mga minamahal, ang kata ko po ay sumigaw ng katagang, hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Tunay, mga minamahal, pagkalapit ng gatilyo ng shotgun, mga minamahal, anong himala ng ating mahal na Panginoon? Hindi po pumutok ang baril ng shotgun. Purihin, hallelujah! Mahal na Panginoon. At pagkatapos po nun, mga minamahal, yung dating kulay pulang bala, mga minamahal, pinalitan niya po ito ng kulay green. So sa aking pagkakaalam, mga minamahal, hallelujah, pinalitan niya po ito na mas upgraded na bala kaysa naunang bala, mga minamahal. Muli, mga minamahal, ako po ay nagtaas ng kamay. Hallelujah, ako po ay nanalangin at sinabi ko, mahal na Panginoon, sa mga oras na ito, batid ko at alam ko na sa mga oras na ito, ang aming malapastor, na siya po ay nakaluhod, naninigluhod upang kami po ay pag-ingatan mo. Minsan pa, ipakita mo ang iyong himala sa iyong abang lingkod. Muli, mga minamahal, sinabnita ko, mga minamahal, ang katagang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Anong himala ng ating mahal na Panginoon? Muli, hindi po muli pumutok ang baril ng shotgun, mga minamahal. Amen. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, kung ating pong iisipin, mga minamahal, pag pumutok ang baril na shotgun, pag tinamaan ng bala, mga minamahal, ang matigas na bagay, mga minamahal, ito po ay nawawasak. How much more itong napakalambot ng nakatawan, mga minamahal. Tunay buhay ang Diyos na ating Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay, mga minamahal, hallelujah, pagkalipas po na 3 gabi, mga minamahal, hallelujah, yung gwardiya na bumaril po sa akin, mga minamahal, hallelujah, muli po kami nagkasalubong, mga minamahal, habang ako po ay nagtutulak ng kariton, mga minamahal, dali-dali niya po kung
sinakal, mga minamahal, at meron po siyang kinukuhang isang bagay, mga minamahal, at napagkilala ko, mga minamahal, ito po yung kutsilyo, mga minamahal, na ginagamit na panghiwa, mga minamahal, karne sa palengke. Alam naman po natin kung gaano po yan katalim, mga minamahal, at karakadaka, mga minamahal, ako po ay sinaksak, mga minamahal, sa aking pong kaliwang dibdib, mga minamahal, sapagkat ang target niya po, mga minamahal, ang aking pong puso, mga minamahal. Ngunit anong himala ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, bawat baon, mga minamahal, na saksak na kutsilyo sa aking dibdib, mga minamahal, ako po ay sumisigaw ng hallelujah, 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 praise the Lord. Anong himala ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, bagamat putas ang aking pong damit, hallelujah, maraming dugo na lumabas sa akin nung aking pong tingnan yung aking pong kaliwang dibdib, mga minamahal, parang kinalmot lamang, mga minamahal. Amen, hallelujah, mahal na Panginoon, mga minamahal. At last na po, mga minamahal, hallelujah, habang kami po ay nagkayayaan, mga minamahal, na maligo, mga minamahal, sa dako po ng Bataan, hallelujah, yung aking pong minamanehong jeep, mga minamahal, yan po ay puno ng sakay, mga minamahal, puno sa loob, at meron pa po sa taas, mga minamahal. Habang binabagtas po namin, mga minamahal, yung daan na matarik at pabalusok, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, kami po ay nawalan ng preno, mga minamahal, dahil yung copper tube na dinadaluyan ng brake fluid, mga minamahal, ito po ay napunit na, mga minamahal. So totally, mga minamahal, wala na pong preno yan, mga minamahal, hallelujah. At yung time na yan, mga minamahal, hallelujah, talagang mabilis na po yung aming pong takbo, mga minamahal. Habang tinatapakan ko po yung preno, talagang wala na, mga minamahal, hallelujah. At aking pong ipinikit ang aking pong mata, mga minamahal, at niyakap ko, mga minamahal, yung manobela, mga minamahal, at ako po ay sumisigaw ng hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tunay, mga minamahal, pagdilat ng aking mga mata, anong himala ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, kami po ay nasa tabi na, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. At pagkatapos po noon, mga minamahal, wala pa pong 10 segundo, mga minamahal, meron pong 3 dump truck, mga minamahal, na hallelujah, na paakyat, mga minamahal, hallelujah, na tunay, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos po noon, mga minamahal, habang may lumapit po na isang bata sa amin, ang sabi niya, kuya, sino po yung nagmamaneho ng jeep? Sabi ko, ako. Maya-maya, mga minamahal, habang siya po ay nagsasalita, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sabi niya, kuya, may nakita akong isang malaking kamay sa harapan ng jeep. Tunay, mga minamahal, pinag-ingatan kami ng ating mahal na Panginoon. At napag-alala ko, yung kamay na yan po ang kamay ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na talagang pinagpala kaming lubos ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pagpapalang material, pinansyal, lalo tigit sa pagpapalang espiritual. Muli, ang pinakamataas na pagpupuri, palugwalhati, pagdadakila at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen! Purihin doon, pinakamahal na Panginoon. God bless you, Brother Raymond Bacod, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po, mga minamahal, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Tunay po, mga minamahal, yung mga himala at pagpapalang nangyari sa ating mga kapatid, yan po, mga minamahal, ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa ating mga mananampalataya sa Isaiah 54:17, walang armas, mga minamahal, na ginawa laban sa atin, mga minamahal, ay magtatagumpay at pagkikinabangan. At bawat dila na nagagalaw sa bawat sa atin, yan po ay pangako ng ating pinakamamahal, Panginoon. Kaya purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal, yan po ay tanda na sama sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa ating po mga patutuo. At po tinatawagan ating beloved Sister Corazon Juan. Siya na po ang huling magbabahagi ng kanyang patutuo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, Choir, please prepare. sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, maging po sa ating pong beloved Almeida children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat, mga minamahal, magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay at pag-iingat po
ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa nakarating po ako ng dako ng Baguio. Pagkarating po dito ng Pangasinan, sunod po na naman sa dako po ng Batangas. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa pinarating po kami ng malulhati, pinag-ingatan po. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, taong 1994. Nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po, noon po, marami akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung paninigi po na aking dibdib, pananakit po na aking ulo, maging po sa aking likod, yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, simula po ng dalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia na bawal po magpuyat, subalit sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, napakahalaga po ang pakikinig po ng patutuo kasi po dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya na dati-dati po yung mga pinapakinggan ko pong mga patutuo, meron din pong sakit po sa akin. Sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy pong pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo na bagamat napakahirap ng aming pong buhay po noon. Wala po kaming magagamit po na sasakyan, magbaboundary po para lang po makadalo po sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung time po na sa taong din po yung 1994, nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia na aking mga minamahal na mga anak, wala po nakakaalam kahit isa. Kami lang dalawa po na aking mahal na asawa. Subalit, ako po yung nanampalataya po sa ating po pinakamamahal na Panginoon simula po noon hanggang sa mga oras po ito sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, sa mga panalangin po ng ating po mga magulang sa mahal na Panginoon. Kinabagan po ako, dinugtungan po aking buhay ng maraming taon po. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa mga minamahal. Kayo mga baguhan, magpatuloy po lamang po kayo kasi ganun po kami noon. Walang-wala po. Subalit, umasa po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagdating po ng panahon, pagdating po ng araw, pagpapalain din po kami. Totoo po, ang ating po pinakamamahal na Panginoon sa gawain puti. Alam niyo po, mga minamahal, pinakaloban po kami ng tahanan po na magsasabi pong talaga pong tahanan. Kasi po noon, grabe po ang liit po na aming pong bahay. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po, alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, wala po kaming tricycle, nagbaboundary po. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, pinakalooban po kami ng tig-isa na pong mga tricycle po aking minamahal mga anak, mga aking minamahal mga apo, at nagkaroon din po kami ng brand yung L300 na pinakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat, maging po sa pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa aking po mga minamahal na mga anak, sa kanilang pagtatrabaho, at maraming salamat din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon at nakapiling po natin aking po mga minamahal na mga anak, apo, dahil galing po ng Baguio, nagbagamat 2 weeks lang, one week lang na mahigit po. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa ginagamit din po sa kahabagan po na ating po pinakamamahal sa dago po ng Baguio. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala pong pinakakaloob niya po, sa papapalang physical, material, financial. Lalugid po ang papapala, ang spiritual, hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat. Tangin po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. God bless you, beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang patutunayan. At tunay po mga minamahal, diyan po nagtatapos mga minamahalang bahagi ng ating pakikinig ng mga pinagpalang patutunan ng ating mga pinagpalang mga kapatid sa hapong ito. At tayo po mga minamahal, darako po sa susunod na bahagi na kung saan tayo po muli ay mag-aawitan at makakapakinig na papuring awitin. Dadalhin po ng ating mga pinagpalang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus.
more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen! Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Praise all, welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir, and the beloved Youth and Singles Choir. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mga minamahal, minsan ang pagmamahal. Hallelujah. Tayo dumulog sa tronong biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo magsumamon, mahal. Hallelujah. Tandaan natin ang Diyos ay mahabaging Diyos. Tayo magsumamo, hallelujah, humingi ng tawad sa lahat ng ating nagawang pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Upang walang maging hadlang, minamahal na muli natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, sapagkat ito ay bibigay kalakasan sa atin at kagalakan, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Waldis Strada Almeida, mahal na Panginoon, kami po'y humingi ng kapatawaran. Sa mga pagkakasala na gawa sa iyo, naisip na banggit na hindi mo kinalugdan o Diyos. Patawarin niyo po kami, O Diyos. Hugasan niyo po kami na iyong kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Amin sabot na lagi, mahal na Panginoon, minsan na pa. Ibuhos mo matamis na presensya sa aming kalagitnaan na Diyos. Babag ka sa amin, mahal na Panginoon, sapagkat ito ang aming kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal Panginoon, at maging aming kalakasan, mahal na Panginoon. Patuloy pagpalain ang lahat, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot na lagi through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Waldis Strada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory to their seats. Hallelujah! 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 Glory to the Lord God. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to the Lord God. Hallelujah! Hallelujah! Glory to their seats. Hallelujah! Hallelujah!
Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. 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 May praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala mo. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay di malapit na, at gabi iyong kukunin na, at amin ka na
makikita na tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakapamahal na Panginoon. Lahat sabi ko, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Muli, pinapatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka pa itulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Buenir. Ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganon din, hallelujah, sa kanilang buong angkan, minamahal, hallelujah. At ganon din, minamahal, hallelujah, ako rin ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Buenir, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines dear. At ganon din, hallelujah, sa mga beloved elders natin pong kapiling ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na isang muli, grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. At tayo po minamahal ay dadakom minamahal na kung saan sa maikling pagpapaliwanag ng pagbibigay upang tayo talagang lubos na pagpalain ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Sapagkat tunay minamahal, nung tayo hindi napangaralan ng mga bagay na ganito, minamahal, talagang tayo pumasok sa grabing kapahamakan. At talagang grabe napapunta tayo sa mga salot, minamahal, sapagkat di natin alam ang susi ng mga pangaral na ito, minamahal, ang mga pagpapalang ito, minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan, sapagkat marami, minamahal, na matuwid daw ba ang pagbibigay sa gawain ng dakilang Diyos? At minamahal, alam naman natin, minamahal, maging ang pagbubuwis, minamahal, lalo na sa ating pamahalaan ngayon, minamahal, ay mahirap, minamahal. Kapag ka hindi ka tapat, minamahal, talagang kakasuhan ka ng tax evasion, minamahal. At tunay minamahal, lahat ng ating mga kinakain, lahat ng ating ininom, may buwis po yan, minamahal. Walang lusot dyan. Lahat hanggang noodles, hanggang candy, lahat may kwan yan, minamahal. May tax yan. At malapit na minamahal. Baka maging ang araw, minamahal, magkakaroon tayo ng buwis. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil itinutulak na po yung sa solar, minamahal, talagang grabe, lahat na lang gagawin, minamahal. Kung gaano, minamahal, ang mga bagay na yan na tayo nagbubuwis ng talagang pipiliting may katapatan, lalo pa sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sabi nga po dito, minamahal, sa banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 14 hanggang 17, ganito po sinasabi. At nang sila'y nagsilapit at nang sila'y magsilapit at kanilang sinabi sa kanya, Guro, nalalaman namin ikaw ay totoo at hindi nangingimi kanino man, sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao, kundi itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos. Matuwid bagang bubuwis kay Cesar o hindi? Bubuwis baga kami o hindi? O hindi kami bubuwis? Dadapot siya na nakatataho ng kanilang mga pagpapaimbabaw ay nangagsabi sa kanila, bakit niyo ako tinutokso? Magdala kayo rito sa akin ng 1 denaryo upang aking makita. Sa 16, at dinalhan nila at sinabi sa kanila, kanino ang larawang ito at nasusulat? At sinabi nila sa kanya, kay Cesar. At sinabi sa kanila ni Jesus, ibigay niyo ang kay Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos. At nang sila'y nanggilalas na mainam sa Kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dito natin makikita, minamahal, na kung paano may obligasyon tayo, minamahal, sa ating lipunan. At lalo higit may obligasyon sa Diyos, minamahal, na dapat huwag talaga nating kalimutan.
Lalo na ito ay pinamabigat, minamahal, sapagkat ito nga lagi natin sinasabi, may kaugnayan sa ating kaligtasan. Sapagkat kung tayo mananatiling tapat, tapat din ang Diyos sa ating minamahal. Lalo tigit hindi tayo mapapasok sa sumpa. Nakagaya na lamang minamahal ni Ananias minamahal at si Safira minamahal, na kung saan minamahal may napagkasunduan. Talagang mabigat kapag tayo hindi susunod sa kalooban ng Diyos. Talagang napakahirap. Dito mo sa may aklat ng mga gawa, Kapitulo 5, ang talata po ay 1 hanggang 11. Akin na lamang isa-summarize minamahal. Sapagkat napagkasunduan na lahat ng pagbentahan ng kanilang mga properties ay talagang ilalagay sa paanan ng mga apostol. Ngunit alam naman natin minamahal, talagang yan ay pinangunahan ng Diyos. Kaya nung meron silang kapamahalaan, yung may mga may-ari na ibenta, at nandun may mag-asawa minamahal na talagang naglingid ng portion. Kaya mahirap minamahal yung talagang hindi tayo magtatapat sa kalooban ng Diyos sa ating pagbibigay. Napakahirap minamahal. Ang nangyari minamahal, si Ananias minamahal, nagkasundo sila na naglingid ng portion, hindi nila ibinigay lahat. Ngunit nung sila tanungin minamahal, talagang nagsinungaling sila, isa-isa silang nahandusay minamahal. At nandun talagang sila inilibing minamahal, bigla na lamang silang nahugutan ng hininga. Ito ay grabing parusa, minamahal, na talagang nangyari sa kanilang kapanahonan sapagkat mahirap talaga ang hindi magtapat sa dakilang Diyos. Na kung saan ito din na nangyari sa atin noon na tayo gumagawa ng mga bagay, nag-iipon, at hanggang napariwara ang ating buhay sapagkat tayo nasa loob ng sumpa, minamahal. At ayaw din ng Diyos, minamahal, na tanong ng isang Kristiyano ay maging makasarili, minamahal, na dapat talagang ang gusto ng Diyos kasi yung mayaman ka sa Diyos. Hindi ka mayaman sa mga material na bagay, na mga bagay na talagang pilit mong iniipon, na ginagawa mo minamahal. Kagaya na lamang minamahal dito sa aklat ng Lucas 12, Kapitulo 17 hanggang 21, na may isang mayamang lalaki na talagang grabe, umani ng grabe. Lahat ng mga kanyang, sabi niya sa kanyang kaluluwa minamahal, sabi niya sa kanyang sarili, magpahingalay ka. At sabi pa nga niya minamahal, sa dami ng kanyang ani, igigiba niya yung kanyang mga dating lagayan, minamahal. At dahil dumami ang kanyang ani, magtatayo siya ng panibagong mas malalaki. At sabi niya minamahal, hallelujah, sasabihin ko sa aking kaluluwa na marami ka ng pag-aari, nakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka. Ngunit hindi nalugod ang dakilang Diyos. Sa mga taong mga talagang nagpapakayaman na nagiging makasarili minamahal, hallelujah, at lalo digit nakakalimutan nila ang bahagi ng Diyos. Lahat ng tao ay talagang binigyan ng Diyos ng kayamanan. Ang Diyos ang nagbigay. Kahit yung mga taong hindi naglilingkod, Diyos ang nagbigay po dyan, minamahal. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal na Panginoon. Lalo na sa mga bagay na sinasabi ng pinaghirapan nila, minamahal. Ngunit sila hindi na natiling tapat, minamahal. Sabi nga naman na kasulatan, grabe ang galit ng dakilang Diyos, sabi ng dakilang Diyos, datapot sinabi sa kanya ng Diyos, ikaw naling hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa at ang mga bagay na inihanda mo, mapapakanino kaya? Gayon nga, ang nagpapakayaman sa ganang kanyang sarili, at ang hindi naman mayaman sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Gayon nga daw ang mangyayari, minamahal, sa mga taong nagpapakayaman sa sarili na hindi raw mayaman sa Diyos. Kaya isang mahirap na bagay, minamahal, na talagang tayo mag-isip pa rito, minamahal, ng mga bagay na kayaman, na madidistract talaga ang Kristiyano. At lalo tigit, ang pinakamainam sa lahat, yung magtapat, minamahal. At lagi pinapangaral po sa atin, minamahal, talagang magbigay, ayon sa sinabi ng banal na kasulatan, na talagang sinabi na 10% minamahal para sa lahat ng ating tinatangkilik minamahal, ating kinita, ating lahat ng mga sweldo natin minamahal, at ang tithes. Sapagkat ang tithes ay 10% at yung handog natin minamahal, sabi ng man of God, in-interpret yan, another 10% to make it 20%. At tayo minamahal, kapag tayo nabigyan minamahal ng 20% sa lahat ng mga bagay na ating tinatangkilik, sabi ng man of God, we are safe. At nandun minamahal, talagang maraming pinagpala. Marami talagang grabing dumanas na nawala sa sumpa, maging ating mga karamdaman, pinagaling ng dakilang Diyos nung tayo matuto sa mga bagay na yan. At marami pa sa ating mga minamahal na kapatid na talagang patuloy talagang hindi sumunod at sila din naman ay napaalalahanan minamahal. At matapos silang mapaalalahanan at nandun minamahal, talagang sila'y gumanap, sila'y gumaling at nilutas ng mahal na Panginoon ang kanilang mga problema. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Kaya isang malinaw na bagay, minamahal, na talagang ang gusto at ang nais ng Diyos. Kaya tingnan nyo, minamahal, kung hindi totoo ang Diyos sa mga bagay na minamahal, hindi sana uupo ang pinakamamahal Panginoon doon sa tabi ng kabangyaman. At talagang kanyang pinagbasdan yung mga naghuhulog ng marami, na maraming tao minamahal naghuhulog. At kanyang tinawag pa talaga ang kanyang mga apostol. Sabi niya, katotohanan ng sinasabi ko sa inyo, na ang babaeng baong ito ay mas naghulog ng mahigit sa lahat ng mga naghulog, sapagkat ang iba naghulog ng marami, ay naghulog lamang sila ng labis. Ngunit ang babaeng baong ito ay naghulog ng kanyang ikabubuhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi sana very particular ang dakilang Diyos sa mga bagay niya, hindi niya yan uupuan, minamahal. Kaya tingnan natin, minamahal, hindi ito baliwala sa harap ng ating dakilang Diyos. Ito'y talagang inuutos talaga ng dakilang Diyos. At lagi nga rin pinapaalala, malaking bagay ito sa ating kaligtasan. Dahil ito'y pagtatapat. At sabi nga ng malakas, minamahal, na turuan tayong magnanakaw pag hindi nating ibinibigay. At wala namang magnanakaw na magmamana ng karya ng Diyos. Kaya minamahal, manatiling tapat hanggang sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Sabi nga ng Biblia, ang pagkakatiwalaan daw sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Manatiling sumampalataya, minamahal. Tandaan natin, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay napakayamang Diyos. Ano man maliit na bagay na ating pangailangan, minamahal, tandaan nyo, minamahal, makikita nyo ang grabing pagpapala ng Diyos nyo pag tayo na natiling tapat, minamahal. Yun lang, mawala kang karamdaman, grabing kalakasan ng iyong pangatawan, grabe yan. Tunay na health is wealth. Aanhin mo, minamahal, ang grabing kayamanan mo na punong-puno ka ng ginto sa iyong tahanan, pero may karamdaman ka naman at naghihirap ka naman, minamahal. Talagang tunay, minamahal. Sabi nga ng may kasabihan, para malalaman mo kung ano talaga ang buhay, pumunta ka sa sementeryo, pumunta ka sa ospital, at doon mo makikita, minamahal, kung ano talaga ang mas mahalaga. Tunay talaga, minamahal, na health is wealth. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung sinasabi mo mahirap ka pa rin gangang kapatid, pero wala ka ng karamdaman, ang lakas-lakas mo, minamahal, talagang ganun, grabing kaliksiyan mo, mas higit na pagpapala, minamahal. Palakpakan po natin dakilang Diyos, minamahal. Kaya higit sa lahat, grabing pagpapala, minamahal, laging magtapat, minamahal, at lalo't higit nag-aantay sa atin ang langit na pinangako ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa bawat ating ibibigay, minamahal, at bawat ating sinisweldo, pagpapala na mula sa ating mga mamahal sa buhay, laging i-multiply yan ng times point to lagi, minamahal. Huwag kalilimutan, times point to lagi upang talagang hindi po tayo magkamali. Baging sa ating mga tinatangkilik, ating mga palay, bigas, sa 10 na kaban, 2 sa mahal na Panginoon, sa 20 kaban, sa 10 kaban, 2 kaban sa mahal Panginoon, sa 20 kaban, 4 na kaban, ngunit hindi dyan napapako lamang mahal. Pwede mong gawing 4, pwede mong gawing 5, pwede 6, 10, minamahal. Depende sa iyo kung grabing kaluguran mo sa dakilang Diyos, grabing katuwaan mo, tandaan natin, minamahal, nalulugod ang Diyos sa masayang nagbibigay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At kung masaya ka nagbibigay, hindi natin mahigitan ang Diyos sa pagbibigay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napaka-iksi po ng ating oras at hindi na po sa inirong pa natin pagtatagal. Atin na pong tawagan ng ating mahal na kapatid at atin na pong ihanda yung ating ipagkakalob sa ating dakilang Diyos. At tawagan na po natin ating makamahal na kapatid upang pangunahan tayo sa ating panalangin. Ating beloved elder, beloved brother June Dumondon.
Panginoon. God bless po, minamahal. At ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magbalik po sa inyo ng makamilyong beses, minamahal. At minamahal, at tayo po humanda na po. Ating hihanda po yung ating ballpen, ating papel, ating notebook, minamahal. Lalo tigit yung ating Biblia, minamahal. At maging yung ating pakinig, minamahal. At minamahal, tayo po tumayo na po upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po na ating pinagpalang mga aral, minamahal. Tayo po tumayo. And praise the Lord. At atin na po pinagkakalobang pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po magtaas na ating mga kamay. Tayo po manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Opo, dakilat mapagpalang ang namin sa langit, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa paglangis mo sa bawat yugto ng iyong panambahan. Hallelujah, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay, pinagpalang patutuo ng iyong mga anak. At higit sa lahat, maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipanama ang iyong matamis at banal na presensya sa mga awitin ng iyong mga beloved choirs, mahal na Panginoon. At maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa mga anak mo. Hallelujah, na sumunod sa pagbibigay ng ikapo at handog na ito po'y susi ng pagpapala. At mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Hesus, ng iyong banal na dugo na umago sa cross ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, maraming salamat sa pag-ingat mo, hallelujah, sa amin, hallelujah, na kami po'y pinarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Hesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Hesus, na iyong banal na dugo na umago sa cross ng Kalbaryo. At mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, hindi man ako karapat dapat na tumayo dito, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ngunit minarapat mo akong tumayo, hallelujah. Ako'y makasalanang tao, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyong banal na harapan. Ako'y, hallelujah, humihingi ng tulong at habag mo, mahal na Panginoon Hesus, na ikaw ang maglangis sa bawat sasambitin na aking mga labi, mahal na Panginoon Hesus, na ito'y maging pagpapala sa aming lahat. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga gawa ng kalaban. Cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang at dobleng pagrespeto at paggalang, hallelujah, sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at ganun din po ako din po ay nagpapaabot ang pagbati sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong mahal na anak Ate Vines Nier, at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako naroroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na pinagpala po kami, hallelujah, sa araw ng kahapon, mga minamahal, sa Bible study doon sa Barangay Tibag, hallelujah, na mayroon din pong isang kaluluwa, hallelujah, na tumanggap po ng bautismo sa tubig na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi man ako karapat dapat, hallelujah, na pinagpala din ako kahapon doon sa Bible study, na ako po'y nagpakain din ng espiritual. At ngayon din po, mga minamahal, pinagpala din po na ako lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na nagdala ulit ng kanyang mensahe, mga minamahal,
kahit hindi man ako karapat-dapat, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, sa kahabagan lang nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, at maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa akin, kahit na ganito ako masama noon. Hallelujah, sabi nga sa awitin kanina, mga minamahal, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi lang ako, pati rin kayo, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa ating pong mga sasamang ugali noon, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa akin mula nung ipinanganak ako noong 1971, ngayon na year 2026 na mga minamahal, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 55 years old na ako, mga minamahal. Hallelujah. Sa kahabagan lang. Hallelujah. Kaya nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na dati akong mang-uusig, mga minamahal. Hallelujah. Sa ministeryong ito. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, hallelujah, tayo po mag-start dahil 4:49 na po, mga minamahal. Hallelujah. Kindly po, pakibasa po, hallelujah, sa Gawa 17:28. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Gawa, Kapitulo 17, ang talata po ay 28. Ganito pong sinasabi, sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao, nagaya naman ang sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo namay sa Kanyang lahi. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Atin po pamagatan, mga minamahal, ang tema natin ngayon, mga minamahal, na tayo'y nabubuhay dahil sa ating Panginoon. Napakahalaga po, mga minamahal, hallelujah, ang mabuhay tayo, nakasama natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil ang buhay natin, mga minamahal, ay nagagaling sa Kanya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Itong lakas natin ngayon, mga minamahal, dahil, hallelujah, ito ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung ating kagalakan, yung ating kapayapaan sa ating puso't isipan na noon, before tayo masave sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, ito ang problema natin, mga minamahal. Napakagulo po yung ating mga isip. Yung hangin na ating nalalanghap, yung sikat ng araw, hallelujah, lahat ng meron tayo, mga minamahal, knowledge, wisdom, understanding, ito po ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa bawat pagtulog natin, mga minamahal, kailangan magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, maraming salamat sa maghapon na pag-iingat mo sa amin. Hallelujah. Sa ating pagtulog, nariyan yung pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan hindi na nga natin na-appreciate, hallelujah, yung mga pagpapala na yan, yung mga himala na yan. Dahil sabi pa nga ng ating mga ngaral nung Sunday, dahil ito ay normal na lang, mga minamahal. Pero kung iisipin natin, mga minamahal, kung hindi tayo iniingatan sa pagtulog natin sa gabi, hallelujah, wala, mga minamahal, masakit ang ating ulo. Pero magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil kahit ganito tayo, mahirap tayo, mga minamahal, ngunit kapag kasama natin si Kristo, siya ang nag-iingat sa ating pagtulog, payapa ang ating pagtulog, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa totoo lang, mga minamahal, maraming tao na maraming, hallelujah, kayamanan, maraming pera. Hindi magpakatulog, mga minamahal. Nandyan yung karamdaman, hallelujah, nandiyan nag-iisip kung paano palaguin, paano lalong paramihin yung kanilang kita, mga minamahal. Ngunit, kung kasama mo si Kristo, ipaubaya mo ang lahat ng problema na yan. Yung mga worry mong yan, sabihin mo, mahal na Panginoon, binigay mo sa akin ito, ikaw na ang bahala, mahal na Panginoon. Hallelujah. Iingatan niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na kung ikaw ay nagtatapat sa pagbibigay. Tulad ng ating beloved elder na may delivery silang isang 10-wheelers na kukulamber, mga minamahal. Alam niyo po, sa
kanilang pagod dahil inunload nila yung mga lumber na yun, mga minamahal. Doon sa maliit na bag, nandoon nakalagay yung pera na pambayad doon, hallelujah, sa isang 10-wheelers na kukulamber na yun, mga minamahal. Alam niyo po, sumakay sila ng tricycle. Yung pala nakalimutan na ilang maibaba yung maliit na bag na yun, mga minamahal. Malaking halaga. Ngunit, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa kanilang pagtatapat, hallelujah, yung driver, hallelujah, bumalik at yung pera, laman ng bag na yon, hallelujah, walang kulang, mga minamahal. Ganon, mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Sa pagbibigay, pinagtatawanan natin. Kahit ako noon, mga minamahal, pinagtatawanan ko. Ngunit, pinakita sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hindi nagkulang ang ating beloved parents in the Lord. Magbigay ka sa lahat ng inyong tinatangkilik. Ikaw ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Physically, materially, financially, spiritually, mga minamahal. Yun ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At kailangan, hallelujah, kaya kung minsan, sabi nga na ating beloved ordained preacher, kaya hindi na natin naramdaman yung matamis at banal na presensya. Hallelujah. Baka hindi ka na nagtapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ibalik mo ang pagtatapat mo, mga minamahal. Dahil sa pagtatapat mong yan, hallelujah, nariyan ibubuhos palagi ang kanyang matamis at banal na presensya sa iyo. Hallelujah, kapag nandito ka, dumalo sa kanyang banal na gawain. Hallelujah, isang papuring awitin, 2, 3. Hallelujah, nariyan nagtaas ka ng iyong kamay, nakapikit ang iyong mga mata, nakaluhod ka, binulay-bulay mo ang kabutihang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat, hallelujah, sa pagpapala na ito. Hallelujah. Doon mag-umpisa, hallelujah, na ibubuhos niya sa iyo ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Dahil kung hindi po natin maramdaman, mga minamahal, yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yun ay yung panahon, mga minamahal, hallelujah, na naiisip na natin na lumalayo na sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi po, mga minamahal. Lagi nating isipin na nagpakpako ang ating mahal na Panginoon Hesus doon sa cross ng Kalbaryo dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nasabi lang natin yan, mga minamahal, na lumalayo na ang Diyos sa atin. Pero sa totoo lang tayo, mga minamahal, ang unti-unti nang lumalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung katamaran natin, hallelujah, na hindi na tayo dadalo tayo dito na madalas na, hallelujah, lagi tayong late, mga minamahal, hallelujah. Dapat sikapin po natin na makahabol tayo, hallelujah, sa mga papuring awitin, sa joyful at sa solemn, mga minamahal, hallelujah. Dahil yung mga papuring awitin na yan, mga minamahal, kapag iyong nilalagay sa iyong isip, binulay-bulay mo ang bawat liriko sa mga awitin na yan, yan ay pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kapag iniisip mo yan, mga minamahal, hallelujah, yung mga awitin na yan, plus bulay-bulayin mo ang kabutihan na ginawa ng Diyos sa iyong buhay, hallelujah. Karamdaman mo pinagaling, yung mga problema mong hiniling mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ipinagkaloob niya sa iyo, hallelujah. Yung wala kang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, bulay-bulayin mo yan habang inaawit mo ang papuring awitin na yan, hallelujah, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay na ikaw ay luluha, hindi yan luha ng, hallelujah, kasamaan ng iyong loob, bagkus yan ay luha ng kagalakan. Hallelujah, nagagalak ka, hallelujah, dahil sa kabutihan ng Diyos na ginawa niya sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, hallelujah, mentras kaya pa natin, mga minamahal, huwag natin sayangin ang panahon, magpakainit po tayo na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At huwag tayong magmalaki anumang estadong mayroon tayo, anumang mga propiedad na mayroon tayo, mga minamahal. Magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Masarap ang maglingkod, hallelujah, nakasama natin si Kristo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Kapag kasama natin ang Diyos, mga minamahal, mawawala yung mga takot, mga pangamba na yan dahil wala kang ibang sasabihin. Mahal na Panginoon, ikaw ang nagbigay niyan sa akin. Ingatan mo po yan, mahal na Panginoon. Iingatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus kapag sinunod natin yung mga bilin ng ating beloved parents in the Lord. Mamuhay ka ng may kabanalan, magtapat ka sa pagbibigay, hallelujah. At higit sa lahat, yung mapasalamatin ka, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus at patuloy kang magpakainit, hallelujah, na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Pagdating mo dito, hallelujah, wala kang ibang, hallelujah, tinataasan dito ng kamay, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Kindly po, pakibasa po sa Ecclesiastes, ang kabanata po ay 8, talata po ay 8 hanggang 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 11. Ganito po ang sinasabi, nagtipon din ako ng saga ng akin na pilak at ginto at ng tanging kayamanan ng mga hari ng mga lalawigan. At nagtatangkilik ako sa akin ng mga lalaking mga awit at mga babaeng mga awit at ng mga kalayawan ng mga anak ng mga tao. Mga sari-saring instrumento ng musiko ngay totoong marami. Sa gayoy, naging dakila ako at lumago ako ng higit kaysa lahat ng nauna sa akin sa Jerusalem. Ang aking namang karunungan ay namamalagi sa akin sa Diyos, at anong ninasa ng aking mata ay hindi ko pinagkait at hindi ko pinigil ang aking puso sa anumang kagalakan, sapagkat nagagalak ang aking puso dahil sa lahat kong gawain, at ito ang aking bahagi mula sa lahat kong gawain. Sa 11, nang magkagayoy minasdan ko ang lahat ng mga gawa na ginawa ng aking mga kamay at ang mga gawain na aking pinagsikapang gawin, at narito, lahat ay walang kabuluhan at nauwi sa wala at walang pakinabang sa ilalim ng araw. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Hallelujah sa ating beloved Bible reader. Katulad mga minamahal, si Haring Solomon sa Ecclesiastes 2 sa nabasang talata, mga minamahal, 8 hanggang 11, mga minamahal. Sa mga talatang ito, mga minamahal, napakahalaga po ang mabuhay na kasama natin ang ating dakilang Diyos. Tulad kay Haring Solomon, mga minamahal, maginhawa ang kanyang buhay, marami siyang mga awit, mga servants, pero sa huling talata, ang lahat ay walang kabuluhan, mga minamahal. Lahat, hallelujah, napupugnaw yan, mga minamahal, hallelujah. Ngayon, pinalasap lang yan sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dekorasyon ng ating buhay, mga minamahal. Kaya huwag po nating, hallelujah, tangkilikin ito, mga minamahal, yung mga pagpapala na yan. Tulad ng iyong abang lingkod, hallelujah, na nagkaroon ako ng sasakyan noon, mga minamahal. Pagpapala yun na mula sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nagtiwala ako sa aking sarili, mga minamahal. Alam niyo po, ginawa ko na ang maglingkod na second priority sa ating dakilang Diyos. Sabi ko, matutuwa na sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Total, pinapasakay ko naman yung mga batang nadadaanan ko sa baryo, mga minamahal. Ngunit, talagang dadalo ako ng overnight. Ako na nga ang huling darating, kinabukasan ako pang naunang aalis, mga minamahal. Ganon ang aking ginagawa. Tiwala na ako sa aking sarili. Pero isang araw, dumating yung paalala sa akin, mga minamahal. Hallelujah, dahil ginawa kong second priority ang maglingkod sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, nahulugan ako ng bata. Nung mga panahon na yon, mga minamahal, napakahirap pala, hallelujah, yung medyo inangat-angat ka na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay, ibalik ka, pagbagsak ng halos zero, mga minamahal. Dahil yung bata namatay, mga minamahal. Ngunit, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay hindi bingi at hindi buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung matapos ako magpa-blatter, mga minamahal, hallelujah,
Dahil din on-arrival yung bata sa ospital. Hallelujah, ako'y nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Hallelujah. Sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kung ikaw ay naghimala, hallelujah, sa mga kapatiran namin, mga mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin at mahabag ka rin sa bata. Alam kong mali ko yan, mga mahal na Panginoon. Hallelujah. Mahawa ka sa akin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ipakita mo sa akin na ikaw ay Diyos na buhay. Hallelujah. Sa ministeryong ito. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, na imbis dadalhin ko na yung bata papunta sa baryo para ikarga na sa kabaong, mga minamahal. Ngunit napakabuti po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Hindi bulag, hindi bingi ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Kapag ikaw ay makasalanan, hallelujah, basta marunong kang yumuko, magpakumbaba, hallelujah, humingi ng tawad. Handa ang Diyos bukas lagi ang kanyang palad, hallelujah, sa atin mga minamahal. Nariyan yung patawad niya, hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, bago ko po pihitin ang ignition switch ng aking jeep, mga minamahal, para ihatid yung bangkay ng bata doon sa baryo. Napakabuti, tunay, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah. Sumigaw ang bata ng tubig, hallelujah. Kaya para sa akin, tama na yung prueba at ebidensya na yan, mga minamahal. Hallelujah, sa mga karamdaman ko, hallelujah, nagkaroon ako ng positive 300 na diabetes, lumalabo na aking mga mata. Nung COVID-19, mga minamahal, na ang akala ko, katapusan ko na yon, mga minamahal. Hallelujah. Last October 10, 2025, nung nagpalit kami ng bubong dyan sa likod, mga minamahal, yan, almost 12 feet yan, mga minamahal, ang nahulugan ko. Nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nung pagkabagsak kong nadaplisan ko yung, hallelujah, urukan dyan, mga minamahal. Hallelujah. Na nilagyan ng mga gamit ng ating beloved sister. Pagkapa ko sa aking, hallelujah, kaliwang pigi, basang-basa ito, hallelujah, na sa pagkapa ko, na parang gulaman na namumuo, mga minamahal, sa aking puwit. Hallelujah. Sabi ko sa aking beloved wife, dahil nag-stayin siya dito, pakitingnan mo yung aking kaliwang pigi kung gaano kalaki yung sugat. Sabi na aking beloved wife, wala ka namang sugat, wala kang gasgas. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ako nakatayo, mga minamahal, ng isang linggo. Isang linggo akong inaalalayan na aking beloved wife. Pagbangon, pagtagilid, mga minamahal, isang linggo din akong hindi makadumi. Hallelujah. Panahon na yun. Grabe ang sakit na aking baywang, mga minamahal. Grabe ang sakit ng aking kaliwang paa. After 1 month, sabi ng aking beloved son, ma, kailangan mapa-x-ray. Hallelujah, si Papa. So, sa madalit sabi, nagpa-x-ray kami, mga minamahal, dahil inaalala nila yung aking spinal cord. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ng X-ray technician dyan sa hospital, nagsayang-sayang ka lang sa pera, sir. Wala namang fracture yung iyong spinal cord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe, hallelujah. Yung mga kapatid natin, hallelujah, na nasa banyo lang nadulas. Napakababa niyan. Nagkaroon ng spinal cord. Namatay, mga minamahal. Ngunit nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na ako'y kanyang iniingatan, hallelujah. 4 months na nawala yung pagkaangkaan kong maglakad, at almost 8 months, mga minamahal, hallelujah. Kung napansin nyo dyan, pag, hallelujah, prayer for the sick, pag tumalo ng hallelujah, praise the Lord, yung kamay ko lang ang iniisa kong ganyan, mga minamahal, hindi ako makatalon dahil sa sobrang sakit ng aking baywang. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. 2 gawain na sinubukan kong tumalon kahit hindi man mataas, nakatalon na po ako, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, glory to God. Por isa ng prohiba at ebidensya na yan, mga minamahal, hallelujah. Yung mga himala na yan,
na hindi ko po makalimutang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya, kailangan, mga minamahal, hallelujah, lahat tayo mga minamahal ay magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kahit gaano pa karami ang ating salapi, gaano pa tayo, hallelujah, karami ang ating mga ari-arian, tulad kay Haring Solomon, mga minamahal, hallelujah. Sa bandang huli, hallelujah, nawawala din ng lahat, nawawala ang saysay, lahat po ng ating mga tinatangkilik ngayon, hallelujah. Kaya kung minsan hindi na tayo makadalo, dahil, hallelujah, sa ating mga paghahanap buhay, kailangan maglaan din tayo, hallelujah. Unahin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil lahat ng mga yan, hallelujah, trabaho natin, anumang mayroon tayo, yan ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya mga minamahal, itong pagsakripisyo natin, itong mga minamahal, kailangan ituloy-tuloy natin itong mga minamahal upang pagdating, hallelujah, sa mga huling araw, hallelujah, yung judgment, hallelujah, kailangan nandoon tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayo manghinawa, mga minamahal, hallelujah, na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano mang mayroon tayo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ganun, dahil ganun kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Yung ating ginagawa ngayon, hallelujah, na dumadalo tayo, hallelujah, 3 times a week, hallelujah, yan ay pagsisikap yan, pagsakripisyo natin yan, hallelujah, upang pagdating, hallelujah, sa hukom, hallelujah, tayo ay nasa piling ng ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At kindly po, pakibasa po, hallelujah, ang Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 at 14. Kindly maghanda po ating beloved instrumentalist. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 at 14. Ganito po ang sinasabi, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sa 14, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng mga bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa tema, mga binamahal, sa hapong ito, walang ibang pinapaabot, hallelujah, na salita ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, ito ang paglaanan natin, mga minamahal, ng panahon sa araw-araw, na dapat, mga minamahal, huwag tayong manghinawa para sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, tulad ngayong darating ng Biyernes, Sabado at Linggo, na 3 days revival crusade po na ating outreach doon sa dako po ng Kulyon, Palawan, hallelujah, at naroon na yung ating mga kasama, at ngayon din pong gabi ay meron din pong, hallelujah, magbiyahe na papunta doon, mga minamahal, hallelujah, ipag-pray natin sila, mga minamahal, hallelujah, na pagpalain din sila doon, mga minamahal, at marami pong mga kaluluwa, hallelujah, na, hallelujah, maakay sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at hallelujah, sa mga kapatid natin na nahipo para po, hallelujah, sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, bagko suportahan po natin sila, mga minamahal, hallelujah, na huwag pong manghinawa, hallelujah, para po mag-contribute ng panalangin, pinansyal man yan, hallelujah, pag-aayono, para po, hallelujah, sa ating crusade doon, hallelujah, ngayong darating ng Biyernes, Sabado at Linggo, mga minamahal, at maging dito, hallelujah, sa atin, hallelujah, kailangan magpanalanginan po ang bawat isa sa atin, mga minamahal, at ingatan natin sila, hallelujah, at ibuhos ng Diyos, hallelujah, ang kanyang matamis at banal na presensya, bawat isa, hallelujah, sa gawain na yan, hallelujah, sa krusada na yan, mga minamahal, hallelujah, at huwag tayong manghinawa, hallelujah. Yun ang pinapaabot, hallelujah, si mensaheng ito, mga minamahal. Lagi po nating isipin, mga minamahal, hallelujah,
na ang Word of God, mga minamahal, ito ang salita ng ating mahal na Panginoon Hesus. At lagi po nating isipin, mga minamahal, na ang Diyos sa ministeryong ito ay Diyos ng pag-ibig. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Kindly po pakibasa po sa huling versikulo ang Pilipos, kabanatay 3, talata 7 hanggang 8. Kindly po, beloved instrumentalist, maghanda na po. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, ang talata po ay 7 hanggang 8. Ganito po nasasabi, gayon man ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Oo nga, at lahat ng mga bagay na inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko, ay alang-alang sa Kanya tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko sa Kristo. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bawat isa sa atin, mga minamahal, ay may kanya-kanyang katawagan, mga minamahal. Kaya dapat po pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Masarap po mamuhay. Nakasama natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Takot natin mawawala yung mga worries natin, mga minamahal, kung ano man yan. I-pray mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mahal na Panginoon, kahabagan mo ako, hallelujah. Ingatan mo ang aking pagkakitaan sa araw-araw. At higit sa lahat, ingatan mo ako, mahal na Panginoon Hesus, na huwag akong mawalay sa iyong banal na gawain. Yan ang ipanalangin natin, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ikaw, kapatid, hallelujah, anumang talentong mayroon ka, pasalamatan mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Inaantay ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bilang helps the church, bilang mang-aawit, bilang instrumentalist, mga minamahal, yung ating mga talento-talino na yan, mentras malakas pa tayo, mga minamahal, hallelujah, gamitin natin yan para sa kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong tinatawagan na ating beloved elder, beloved Alvin Reyes, sa pangunguna po sa altar call. Praise the Lord. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako,
Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan ang dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, Ako'y naluluha, at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyong ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Tulungan mo. Hallelujah. Mga minamahal, mamuhay tayo ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Huwag tayong gumaya. Huwag tayong mga minamahal makihalubilo sa sanlibutan, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, kung saan tayo nanggaling. Kung ano yung ating dating kalagayan, mga minamahal. Na dati-rati tayo, mga minamahal, punong-puno ng problema. Hindi natin malaman kung saan tayo susuling. Hindi natin malaman kung saan tayo tutungo, mga minamahal. Ang iba sa atin, dahil sa bigat ng mga problema, halos mawala na tayo sa sarili nating katinuan. Ang iba sa atin, nais na nating yung ating buhay tapusin, mga minamahal. Subalit dumating ang dakilang kahabagan sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Nang tayo'y kanyang tinawag, mga minamahal, lahat ng ating mga problema suliranin, nilutas ng mahal na Panginoon. Alalahanin mo yan, kapatid. Huwag kang lalayo sa mahal na Panginoon. Huwag na huwag lumiban sa gawain ng mahal na Panginoon, lalo na mga minamahal, nalalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Grabe na, mga minamahal, hallelujah. Halos wala na tayong mga minamahal panahon sa ating mga sarili. Araw ng Martes, Bible study, gawain Miyerkules, Huwebes, another Bible study, Biyernes, gawain uli, mga minamahal. Pagdating ng Linggo, gawain ulit, mga minamahal. Tayo nililinis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon na tayo magkasala, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, tayo sama-samang sumalubong sa Kanya doon sa lapaap, mga minamahal. Iwasan natin, mga minamahal, ang magkasala. Hallelujah.
Patuloy tayong magsumamo sa mahal na Panginoon. Ano ang dapat nating ipagsamo sa mahal na Panginoon? Yung tayo patuloy niyang panghawakan, mga minamahal, na tayo hindi makagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa kanyang harapan, mga minamahal. Sa ating mga minamahal mga kababayan, minamahal mga bisita, kailangan natin si Kristo upang tayo, mga minamahal, makaiwas sa galit ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon sa huling panahon, at the end of the days, ibubuhos niya ang kanyang galit, mga minamahal. Kaya upang tayo, mga minamahal, makaligtas, makaiwas sa galit ng mahal na Panginoon, tanggapin natin si Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Walang ibang pangalan sa silong na langit na ibinigay na sukat kaligtas ng bawat isa, kundi sa pangalan lamang ni Jesucristo. Hindi sa pangalan ni Maria, hindi sa pangalan, hallelujah, ni Pedro, kundi sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Sa ating mga minamahal mga kababayan, sa ating mga beloved viewers na sa kanilang tahanan, bilang pagsuko, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ating mga minamahal mga bisita, itaas po ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa panalangin, hallelujah, na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Tayo po, kami na lang po mananalangin, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapinoon. Narito po malapinoon, hallelujah. Narito po sila, mahabag ka po sa kanilang malapinoon. Hallelujah. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay, malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan, malapinoon. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapinoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal ay sama-samang manalangin. Hallelujah. Sa ating pong personal na pangailangan, hallelujah, tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, malapinoon, kami po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming makalikuan. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, malapinoon. Kami hugasan linisyon ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo, malapinoon. Patuloy kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapinoon. Panatilihin mo po ang bawat isa, hallelujah, sa iyong presensya, malapinoon. Hallelujah, huwag mo kaming alisin sa iyong harapan, malapinoon. Likhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, malapinoon, hallelujah. Malapinoon, ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo kami na makasunod, hallelujah, sa iyong banal na kalooban. Palakarin mo po ang bawat isa, malapinoon. Ayon sa iyong banal na kalooban, malapinoon. Ang iyong kalooban ang masunod, hindi po ang sa amin, malapinoon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman, dalawang kamay na kataas kung meron tayong mga problema sa ating mga loved ones, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, o kaya financial problem, itaas po natin dalawang kamay. Sama-sama po natin banggitin, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat,
trangkaso, sakit sa ulo, sakit sa puso, tuberculosis, lahat ng uri ng cancer, diabetes, TB cancer, hallelujah, mga panlalamig, panlulupay-pay, pag-alinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin po nang ipalakpak yung ating mga kamay. Sa ating pong pinakamamalapeng sus, tayo po'y tatalon 3 times, mga minamahal, huwag mag-alinlangan. Amen, 100%. Tinanggap na natin lahat ng mga katugunan sa ating mga panalangin. Amen, 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Muli yung pinapata sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Minamahal, tayo po minamahal ay dadako po minamahal sa ating pagkakaloob muli ng ating special offering minamahal. Bali nga po, ito yung lagi nating binabanggit na yung ating anniversary crusade sa may dako po ng Palawan minamahal. 29, 30 at saka 31 minamahal. 3 days po ito minamahal at kinakailangan talaga ng financial minamahal. Bali, huli na pong pagkakaloob natin ito, minamahal. Sapagkat dadalhin na po nila, minamahal, upang talagang magamit po doon, minamahal, para sa pamamalakaya po ng kaluluwa, minamahal. Lagi po natin tatandaan, minamahal, kaambag po tayo, minamahal. Sa ating pagkakaloob, kasama po tayo dyan, minamahal. Kasama po tayo sa kanilang ginagawang paghahayo, minamahal. At kung ano man ang kanilang tanggapin sa dakilang Diyos, tayo po'y kasama doon, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya magkaisa ang bawat Kristiyano, minamahal, upang talagang lubos sa pagpalain, upang may magamit, minamahal, sa pamamalakay ng banal na salita ng ating dakilang Diyos para po sa ating anniversary crusade. At atin na pong ihanda ang ating pagkakaloob at atin na pong tawagan, minamahal, ang ating mahal na kapatid upang manalangin para po sa ating ipagkakaloob ang ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen, praise the Lord.
God bless po, minamahal. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang ating dakilang Diyos po magbalik sa inyo, minamahal, na makamilyong beses, minamahal, sa mga pagpapalang niya, minamahal. At ganoon din, minamahal, tayo po tuloy-tuloy na po, minamahal, sa ilang po mahalaga pong announcement. At lalo na po, minamahal, this coming Sunday, minamahal, ating Holy Supper na po. Kaya sa nais mga mag-stay, maganda na po, minamahal. At upang talagang tayo makapag-daos po ng ating Holy Supper this coming Sunday, minamahal. At bakante po ang ating mga fasting house para po sa mga nais mag-ayuno, minamahal. At upang talagang ito'y grabing pagpapala po sa atin, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah. Huwag din natin kalimutan, minamahal, laging dumalo sa banal na gawain, laging bilin ng man of God, ating beloved evangelist Pastor Wildis Radalmeda, na laging dumalo sa banal na gawain ng dakilang Diyos. Talagang gawin po natin talaga itong priority sa ating buhay, minamahal, dumalo 3 times a week. At kung sabi nga, laging conflict, tandaan nyo, minamahal, hayaan nyo yung conflict, minamahal, sa inyong pagdalo. Kung medyo kayo nahahadlangan, bahala ang Diyos dyan. Ang mahalaga, tayo nagsusumamo sa ating dakilang Diyos, talagang bukal sa ating puso na talagang gusto natin talagang maglingkod ng lubos-lubos sa dakilang Diyos. Bahala ang mahal na Panginoon, mag-ayos dyan, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Aking sinasabi po yan, minamahal, sapagkat noon, ganon din ako, minamahal. Hindi rin ako nakakakumpleto. Ngunit talagang iniyak ko sa pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang Diyos talaga ang gumawa ng paraan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya, minamahal, ano man ang dinidesire natin, lalo na ang paglilingkod sa Diyos, walang hindi ibibigay dyan ang dakilang Diyos. Tandaan nyo, minamahal, kung conflict kayo sa mga oras na sinasabi laging dumalo 3 times, tandaan nyo, ipagsumamo yan sa dakilang Diyos, iiyak nyo yan sa mahal na Panginoon, isang araw magugulat kayo, dumadalo na kayo 3 times a week. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Sinasabi ko po yan dahil based on my experience po, minamahal, sa kahabagan lamang po ng pinakamamahal na Panginoon. Dati nahirapan din ako, may mga conflicts din ako, minamahal. Ngunit Diyos natin, minamahal, ay buhay, nag-aayos tayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lagi sumama, minamahal, siguraduhin talaga ang langit at pagkakali. Dahil bilin niya ng man of God, gusto mo makasiguro ng kaligtasan, minamahal, lumalo ka 3 times a week. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, lagi tumayo. Saan tayo mapunta, minamahal, pati mga pinalalang sa lugar, minamahal, mga pinagtatrabahuan, talagang share ang kabutihan ng dakilang Diyos. Talagang natin talagang ganapin, minamahal, mga bagay na kalooban. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Kaya lagi po natin pinapaalala, minamahal, laging dumalo lagi sa mga nagawain, lagi at mag-share lagi, minamahal. Saan pa tayo maparoon, minamahal. Talagang dapat ang Kristiyano, sa mapunta may makatabi, minamahal, talagang sabihin, minamahal, ang kabutihan ng dakilang Diyos. May pagkakataon tayo, minamahal, huwag ipagkait, minamahal. Sapagkat yan mismo ay buhay, minamahal. Yan ay makapagliligtas sa atin, makapagtatakip ng ating maraming pagkakamali, pagkukulang sa dakilang Diyos, higit sa lahat makapagliligtas ng kaluluwa at milyong-milyong anghel ang nagkakatuwaan sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Kaya lagi po natin gawin yan, minamahal, sa araw-araw ng ating mga buhay. Lagi natin sinasabi, huwag magbakas sakali, minamahal. Mahirap magbakas sakali na tayo makapunta ng langit. Siguraduhin lagi, minamahal. Laging makipag-usap sa dakilang Diyos. Laging may connection kayo ng pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw, minamahal, talaga makipag-usap ng taos-puso sa dakilang Diyos. Tandaan nyo, ang pinakamahalaga sa ating patuloy na paglilingkod, yung connection natin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya kahit nasa tahanan tayo, minamahal, makipag-usap, umiyak sa dakilang Diyos. Ano man ang ating mga pinagdadaanan, minamahal, umiyak sa dakilang Diyos. Tandaan natin, lahat ng ating mga hinaing, minamahal, nakakaabot yan sa mapagpalang kamay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, para po sa ating mga minamahal na kababayan sa mangkay dako, sa mangkay lugar, minamahal, dito sa buong mundo, minamahal, may gawain po dyan ng Jesus Miracle Crusade. Kaya po lumapit na po at magpabautismo at talagang tanggapin ang dakilang Diyos, minamahal, at maglingkod na, minamahal, sapagkat hindi pinangako ang bukas, ngayon ang kaligtasan, hindi bukas, minamahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kababayan, minamahal, na malapit dito sa lugar ng San Carlos, dito sa may Pangasinan, sapagkat regular na nagdadaos po ng panlagawain dito, minamahal. At dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po ng panlagawain dito. Ang ating general worship every Sunday ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service every Wednesday po yan.
Tuwing Merkules, 1:00 po ng hapon hanggang 5:30 ng hapon, yan po ang ating midweek service. At ang ating Friday overnight prayer ay 9:00 po ng umaga, 9:00 ng gabi ng Biyernes, hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. 9:00 po ng gabi ng Biyernes hanggang 6:00 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight. At huwag natin kalimutan, kapag naganap natin yan, lalo na po yung ating overnight, 3 days fasting ang katumbasan sa kapangyarihan, minamahal. Kaya alam natin, tayo nag-iipon ng kapangyarihan, minamahal. Alam naman natin na napakagulo ng mundong ito, minamahal, upang talagang tayo may panlaban, minamahal. Hallelujah. At ma-resist natin lahat ng gawa ng kaaway. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At lagi po nating minamahal, huwag natin kalimutan, idlaan yung ating 10 piso, 5 piso, dyan sa may Beloved Sisters Information. Ating suportahan yung ating TV at radio program. Sapagkat yan ay nagagamit talaga ng dakilang Diyos upang talaga magamit yan, minamahal, para po sa ating mga minamahal na kababayan na talagang hindi na nakakatulog, walang kapayapaan sa kanilang puso't isipan, grabe mang kanilang mga karamdaman, yan ay magsilbing pagpapala sa kanila, lalo na po yung hindi natin naaabot, minamahal. Lalo na yung po may mga taong talagang makaya, halos di natin makausap, minamahal. At yan ang mahalaga, minamahal, may radio TV program, kapag di sila makatulog, mabubuksan nila ang TV, ang kanilang radyo, minamahal, at mapakinggan na ating banal na gawain at sila'y kahabagan.